Ha? Karahon na lang ha. Thank you sa likes. Thank you sa good friends, sa genuine friends, sa supporters, even sa the haters and the basher. Thank you so much for watching and to liking my videos and the likes. Thank you so much. Ano ang gusto mo pa eh? Gusto mo Diyos? Mainom ka Diyos? Ha? Gutom ko na siya. Nagugutom siya din niya arang kung ano ang gusto niya. Nagsasawa man pa niya siya sa isda. Ano ha? Biskuit. Ha?